Hi guys! Day 2 of sa farm. Ito itsura ko, whatever. Nandito kami ngayon sa piggery, sa pinakadulo ng likod ng farm. So ayan yung mga pigs, tapos merong mga bibi dito. Ayun lang. Tapos itong mga to, yan, nangungulit. Gusto maligo doon sa pabomba ni Lolo do. Oh. Oo, doon daw siya maliligo. Oh, say hi, Miguel! Hi, vlog! So, hindi po sa amin yung mga yan, no? Hindi po sa amin yan. Ano? Ligo ka? Wala kang kasama. Hayayain mo sila Kuya Shan. Yes. Parang kay Tita V. Paalam muna tayo, Miguel. Paalam muna tayo. Ito? Ah. Saan? Doon? Ayan na si Lolo Do. Tago sila kay Lolo Do. Nagpaalam ba kayo? Ayan na si Lolo Do. Amig. Look. Hi, Miguel. Say hi. Saan? Alin? Wait lang.